Good morning, I'm back! This is Zambrusas and welcome back to my YouTube channel Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon Nagkamali nga ba siya ng desisyon dito sa Miss Grand Philippines? Kung ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe nyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na para sa Miss Grand Philippines. Siyempre, yung iba hindi. Dahil, ayun nga, nagkaroon ng disappointment dahil nakita natin kanina na konti lang talaga yung nag-audition dito sa Miss Grand Philippines. Hindi pa sila umabot ng 30. 20 candidates lang. Tapos, ang napili nila parang official candidates ay 11. Medyo nakakalungkot dahil hindi natin inaasahan to. But guys, syempre may mga tinitignan tayo mga aspeto kung bakit ganun lang kakonte ang sumali dito. Kasi at least sana 50 candidates yung nag-audition or sana kahit man lang umabot sila ng 60, gano'n, di ba? Para kung man sila ng 30 candidates, at least kalahati, di ba? Yung hindi mapapasama. So, medyo dito sa nangyari ngayon, nakakalungkot kasi 20 lang. So, wala nga ba talagang sumusuporta sa Miss Grand Philippines ng mga girls? Ayaw nga ba talaga nilang sumali sa pageant na to? So, yan yung mga tatalakay natin. So, una, ang tinitignan ko dyang aspeto, syempre, baka nga mamaya, galing kasi sa binibining Pilipinas yung mga girls, galing sa Miss Earth Philippines, galing sa Miss Universe Philippines. Siyempre, katatapos lang ng mga pageant na to. So, alam nyo yon malaki ang gastos, mahirap yung buhay, and then, hindi sila nanalo do sa pageant. So, kung sasali na naman sila sa another pageant, wala namang kasiguraduhan kung mananalo sila, di ba? And then, siguro ayaw nilang sumugal, ayaw nilang tumaya. Kaya, pahinga na muna sila. So, isa yun sa mga aspeto tinitignan ko. Pangalawa, nagkamali nga ba si Mr. Nawat sa pag-alis niya dito sa Binibining Pilipinas? To be honest, ako, kung tatanungin mo ako, mas gusto ko siguro, uh, mas, natan mas maganda na natili na lang muna siya sa Binibining Pilipinas. Kasi parang wrong timing yung pag-alis niya. Una, uh, sa Binibining Pilipinas, dalawa lang ang corona ngayon. So, kung nandiyan siya, at least tatlo. Siya yung pangatlo mabibigyan siya ng tamang treatment, patamang highlights na makakakuha ang binibining Pilipinas doon sa mga girls na pwedeng maibigay sa kanya kasi tatlo lang ang corona. And then, nandoon na mas maaano sa supportahan yung budget niya kasi hindi sila mag-iisip na sino ba ang mag apply na pang Miss Grant, ilang tao ba ang makukuha natin dito katulad ng nangyayari ngayon. Medyo mahirap. Doon pala nakita na natin na konti lang pala talaga yung yung mga girls na gusto or maging atat dito sa Miss Grand International or Miss Grand Philippines. So, kung nasa binibining Pilipinas siya, automatic siya, gugustuhin siya ng mga girls kasi at least isa siya sa mga choices na crown na okay lang kung hindi ako manalo ng international, at least meron namang Miss Grand Philippines, bongga yan. Kung baga, parang nandoon na talaga yung support system na tinatawag. So, doon sa part na yon sana hindi na muna siya nagmadaling umalis o nagmaganda kasi mas mabibigyan siya ng magandang treatment or highlights talaga sa binibining Pilipinas. And then, ayon isa yun sa mga parang nakikita ko na mali yung decision niya na umalis siya doon. Kasi kung may plano siyang umalis doon at gusto niya na bongga ang kanyang pageant, ang una sana niyang ginawa ay pinanalo niya ang Pilipinas under binibining Pilipinas. Ayun talaga. Kasi kung pinanalo niya ang Pilipinas and then under ng binibining Pilipinas tapos sabay gusto niya magkaroon ng solo pageant, I think okay yun na magdiman siya ng ganun eh sa Pilipino na parang no, I want solo pageant. Yung parang talagang masasabi ko na pang Miss Grand, I think yung mga Pilipino people so sa kanya yan ng bonggang-bongga. I think yung mga kandidata magtatakbuhan yan papunta sa kanya kasi may nanalo na. So parang piling ng mga Pilipino na parang o oh, sige deserve itong na pageant na to na supportahan ng todo-todo. So yun dapat ang ginawa ni Mr. Nawat kung paano niya nakikipaglaro ng kung pagkuha man lang ng mga taong susuporta sa kanya. Eh, kaso hindi eh. Ang ginawa niya, baliktad. Umalis siya dito. So, nag siya na mas maraming susuporta sa kanya. Siyempre, wala. Kasi, siyempre, galit sa kanya yung mga Pilipino. Sana, nag-stay muna siya dyan at least isang taon, dalawang taon, or limang taon. Tapos, pinanalo niya ng dalawang beses ang Philippines. Or, kahit yung sa huling-huli na lang, sana pinanalo niya si Roberta. And then, pumunta siya dito sa bagong organization, I think hahabulin siya, di ba? I think yung mga tao so sa kanya kasi Andiyan yung queen. O, oh, di ba? So, yon Eh, wala ka talagang makukuha. Kasi, niligwak mo kami. <laughs> niligwak mo kami ng bonggang-bongga do sa pageant mo. Pagkatapos, bigla ka nagsolo. Eh, good luck talaga sa'yo dyan. So, ano ba yung dapat niyang gawin para mas umingay tong ano, umingay tong Miss Grand na to? So, syempre, kung umalis siya dito, may chance pa naman siya. Sa ngayon, wala talaga. May hihirapan siya. So, ang kailangan nilang gawin dyan ay nagpakita silang gilas. Bonggang production, bonggang fries, and then talaga yung sasabihin mo na ay, naku, gusto kong pumunta dito kasi may golden crown dito. Gusto kong pumunta dito kasi ang laki ng premium nila. Gusto kong pumunta dito kasi bongga talaga yung support system na makukuha ko from the organization, di ba? And then, ipanalo niya ang Pilipinas ngayon taon na to. Kasi napaka-importante niya. So, dapat ito ngayong Miss Grand Philippines na to, dapat sa mga kandidata na nandiyan, kumuha sila ng best candidates na ilalaban nila sa Miss Grand International. Kasi, eto yung time na kailangan Mag-shine talaga ang Miss Grand Sa mata ng mga Pilipino people Dito talaga dapat Ipanalo mo yan Pag pinanalo mo yan Makukuha mo uli yung trust ng mga Pilipino And then ayun Sa susunod na taon na mag-Miss Grand ka Sosoportahan yan Ng lahat ng Pilipino Plus nandoon makikita syempre nila na Grabe ang pag-aalaga mo sa Miss Grand Winners namin and then talagang masasabi mo na binigyan ka ng magandang treatment. Ayun, makakakuha ka ng support doon. Pwede kang magparada, pwede kang, alam mo yung pagkaguluhan, so umingay ang pangalan mo. Ayun naman yung dapat nilang gawin. Kaya dapat etong si Mr. Arnold ay talagang magpasabog ng bonggang-bonggang kandidata. Eh kaso, wala siyang makuha, <laughs> 'di ba? So ngayon nandito sa mga kandidatang to eh ayan, pagpipilian niya talaga ng todo-todo. Si Nicole, and you just Budol, na talagang isa din sa mga masasabi natin pwedeng maging Miss Grand. And then, nandiyan din si Michelle Arceo na masasabi natin na kung ganda ang pag-uusapan, pasok sa banga ang beauty na meron itong si Michelle Arceo. And then, nandiyan din, siyempre, si, ano, si Shannon, tampo na masasabi ko, oy maganda din to, lalo na kapag naayusan to ng todo-todo ng styling ng kanyang team, pasabog to. So, yon So, silang tatlo. So, abangan natin ngayon kasi sinabi nila sa June 7 nga daw, yung final screening nila. And then, tingnan natin kung ilang pa yung mag-a-apply. Baka naman doon sa mga mag-a-apply na bago, ay may makuha tayo talagang masasabi natin na pwede natin idalhin sa Miss Grand International. So, so, pag wala, eto na yon sa tatlong to na pagpipilian natin na magbabardagulan. Sa ngayon, tatlo yung corona nila. Nandun yung uh, meron silang Tourism World and then Reina Hispano-Americana and then Miss Grand Philippines. So, hindi naman dihado yung mga sasali dito kasi meron pa naman mga natitira pang crown. Ewan ko na lang yung Miss Eco International kung nasaan na siya at paano to sa susunod. So for now, ang nakikita ko dito ang the best na dapat niyang gawin ay ayun nga. So kailangan talaga nilang maging isang ano, kumbaga parang ipakita talaga nila yung sincerity ng organization na to para yung mga Pilipino ay makuha niya uli at sumuporta sa kanya. Pag hindi pag niligwak niya pa rin, lalo na kapag si Nicole Budol yung ipinanalo mo dyan at sumuporta ang lahat ng Pilipino, good luck talaga sa'yo, Mr. Nawat. Dahil aawayin ka talaga nila ng bonggang-bongga. Baka sa susunod na Miss Grand, eh sampu na lang ang makuha ninyong sumali sa pageant ninyo. So, yon So, ito yung chance din naman ng Miss Grand. Philippines na ipakita sa mga Pilipino kung ano ba ang meron ang Miss Grand Philippines and then sana maibigay nila yung tamang proseso o tamang bagay na kailangan na ipakita nila sa mga sumusubaybay sa mundo ng pageantry kasi importante kasi yon na maipakita nila yon para malaman ng buong mundo o buong Pilipinas na ang Miss Grand Philippines ay isa sa mga dapat nilang abangan sa mga susunod pang mga taon. So, yon So, bigyan nyo kami ng dahilan para subaybayan pa namin kayo ng todo-todo at supportahan namin kayo ng todo-todo. Kasi kung hindi nyo naman kami bibigyan ng dahilan na para supportahan kayo, eh, wala talagang mangyayari. So, ano ba yung dahilan na yon Ipanalo ninyo ang Pilipinas sa Miss Grand International. I think, yon doon. So, pero para manalo tayo, dapat ang organization natin dito, yung national director natin dito, makakuha siya ng isang kandidata na talaga namang kapanapanalo para sa competition. Hindi yung nanalo lang tayo kasi kailangan na nilang ibigay. Nanalo tayo dahil deserve ng kandidata na ipapadala natin sa international pageant. So, yon So, medyo mahirap to kasi challenge to. Kasi para ano para makuha uli nila yung simpatya ng mga manonood, simpatya ng mga Pilipino at simpatya ng ibang kandidata. Kasi kapag once na may nakita na yan dyan na Golden Crown, sasabihin nila ay gusto kong sumali sa Miss Grand. Di ba diba? So yun. So yun lang yung dapat nilang gawin. Dapat nilang paghandaan. So sabi ko nga, ah, uh, medyo mahirap kasi yung ginawa nilang sistema kasi umalis sila doon na parang hindi okay yung lahat. So, magsisimula talaga sila uli dito sa gagawin nila. But, naniniwala naman ako na makakabawit makakabawi parang makakabawit makakabawi sila sa mga gagawin nila ngayon. Kung baga parang ipakita lang nila, I-prove lang nila yung sa mga Pilipino. I think, wala namang problema sa mga pageant ano eh, pants kasi kapag nagustuhan naman nila, susuporta naman nga ng bongga-bongga. For now, talagang liligawan nyo, ninyo, niyo sila kasi medyo mahihirapan kayo ngayon kasi alam niyo yung pangat ng record eh, sira eh. So, yung iba, dismayado. So, tingnan natin. Hindi naman siguro nagkamali si Mr. Nawat sa move niya. Pero kung tutuusin, dapat ang gawin niya na ay gawin niya yung the best, gawin niya yung tama para sa Pilipinas. Kasi talagang maliligwak siya kapag ginawa niya na ay nagmaganda pa rin siya at nagamit ang Pilipinas dito sa pageant ng Miss Grand International. ba? Diba? So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo ay makakabawi pa kaya ang Miss Grand Philippines sa mga Pilipino at ano yung dapat nilang gawin? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin syempre ang notification bell para lagi po kayong updated syempre sa akin mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you so much guys. Terima kasih telah menonton!